This is the new packaging of the Precious Skincare Cosmetics, guys, na hindi siya ano ba yan? Hey everyone! Welcome back to my channel again, but if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, gagawin natin ang June favorites. Sobrang tagal ko nang hindi nakakapag-film ng sit-down videos, and sobrang tagal ko na rin hindi gumawa ng monthly favorites ko. Parang yung last time na nag-upload ako ng monthly favorite ko was my March favorite. So today, I'm going to share with you guys the things that I have been loving for the month of June. Konti lang naman to guys. Isang box lang siya ng ice cream. Ayan, konti lang kasi hindi din ako masyadong pabago-bago ng product. Sabi ko nga sa inyo, kung ano yung nag-work sa akin, usually dun na ako nag-stick. So, konti lang talaga itong masishare ko sa inyo. And hopefully guys, kung napansin nyo pala, konti lang yung uploads natin this past few months. Medyo naging busy talaga, but hopefully ha, matuloy-tuloy na natin yung pag-upload natin ng mga videos natin kasi sakto na review ko na din yung mga products. Gagawan ko na lang siya ng video for you guys. So, without any further ado, let's get on to the video. So, unang product dito guys is this body wash. Alam nyo, kung matagal na kayong nanonood dito sa channel ko guys, gustong-gusto ko yung mga body wash, mga body essentials, body scrubs, mga ganyan, basta mga pangligo kasi parang yun na lang kasi yung me time ko after a stressful day sa work or kapag na-toxic sa duty. Parang nakaka-relax kasi yung nasa banyo ka na mabango yung gamit mo, nakaka-moisturize siya ng skin, or basta nag-work siya sa skin ko. So, ito, gustong-gusto ko guys, ito yung newest obsession ko ng body wash. This is the Body Expert na Fluffy Owl Shower Gel. In cotton candy siya guys. Ito, hinahanap ko siya sa SM Urdaneta pero wala silang, SM Urdaneta, tama. Wala silang mga ganito. So, nabili ko to sa SM Baguio. Kasama nung isa pang ganito. Wala silang mga ganito. Hinahanap ko kasi yung ganito na product talaga siya. Yung mga ganitong picture niya. Kasi sila yung mababango. Amoy cotton candy talaga guys kapag after mong maligo. So, gustong-gusto ko talaga siya. And, andito na lang siya. Eto na lang yung laman niya kasi kung minsan hindi na ako nagsasabon ng mga whitening ko or kapag galing ako ng duty na gabi na sobrang nagmamadali na ako maligo, yun, ito na lang yung gamit ko guys. So, kapag kagaya ko kasi kayo na gusto nyo mabilis ang maligo kapag pagod na kayo, then try yung mga Body Expert guys na mga tawag nito shower gel. Next naman guys is this orange peel na sabon. Pinadala to sa akin guys ng isang online shop. I will just put the link in the description box down below, or I will just put the name dito somewhere para malaman nyo kung saan. Ito siya guys, para siyang Kojic. Ang kagandahan nito, alam mo yung parang linis na linis yung linis na linis yung skin mo. Medyo drying lang siya, pero napansin ko guys, mas nag-whiten talaga yung skin ko dito kasi ito yung gamit ko ng halos isang buwan, ganon. Ito yung gamit ko. May pinagsasalitan lang ako ng ibang product, pero most of the time, ito yung ginagamit ko, guys. Saka, ang bango niya, amoy orange nga siya, tsaka parang Kojic na rin siya, kasi with Kojic soap pala to. Ito, with Kojic acid pala siya, tsaka orange peel. So, amoy orange siya. Hindi siya kagaya ng mga Kojic soap na amoy acid talaga siya. Ito, mas amoy orange siya. Moving on naman guys sa aking makeup remover na malapit nang maubos. Ito guys yung Pure Derm na Q10. Ito kasi nag-sale siya nung summertime. So, ang dami kong nabiling ganito guys. Ito kapag, ewan ko ba kapag Pure Derm, parang yung sheet niya, yung ganito niya, soak na soak talaga siya. Actually, ito yung ginagamit ko na pangtanggal talaga siya ng makeup remover ko pag tinatamad na ako na hindi nga lang siya pwede sa mga waterproof na mga mascara. Medyo mahihirapan kayo guys. So, ito, pang face lang talaga siya, or sa mga hindi waterproof na product, maganda siya. Mabilis siya magtanggal. Hindi mo na kailangang i-rub-rub yung face mo, which is not good kapag nag-rub tayo ng skin. Kasi nga, sabi ko, may mga micro na damages na nagagawa tayo sa skin natin, which can cause early wrinkles sa skin natin, or mas mabilis siya na mag-age. So, ito yung ginagamit ko guys. Sobrang gustong-gusto ko talaga pag mga Pure Derm kasi soap na soap yung product, yung sheet niya sa mismong essence niya or sa product na pangtanggal ng makeup.
Ito naman guys, ito yung obsession ko na deodorant. Kakaiba siya. Actually, this is Tawas. Ito, naiwan to ni mama ko na matagal na niyang hindi nagamit. Kasi, before guys, gumagamit ako ng ganito. Yun nga lang kasi medyo medyo hassle siya. By the way, this is the Deonat. Yan. Tawas siya na ganito na pwede siyang pataasin, pwede siyang pababain. Medyo hassle nga lang na sabi ko kasi ididip mo pa siya sa water bago mo siya maigaganon para mabasa yung mismong tawas niya. Pero mind you guys, kung nagpapaputi kayo ng kilikili nyo, napansin ni mama ko kasi nung gumagamit ako ng ganito, kaya siya napabili kasi nakaka-whiten talaga siya ng kilikili. Although may kilikili is not that dark, pero mapapansin mo kasi, hindi siya yung dry na dry, yung kilikili mo, hindi siya yung parang dry na mag-chicken skin, ganun. At saka nakaka-whiten talaga siya, tsaka walang amoy yung kilikili, which is not good kapag sa ating mga babae, or kahit lalaki ka pang hindi maganda na may amoy yung leki-leki mo, right? Next naman na product natin guys is this Precious Skincare Cosmetic 3-in-1 Bentonite Clay. Ito guys, gustong gusto ko talaga siya. Every time that I have a pimple, talagang nagmamask ako kasi nakikita ko talaga na natutulungan yung skin ko para mag-dry up yung mga pimples ko guys. And kung hindi man siya nagda-dry up, at least nalilesen talaga niya yung inflammation, which is really hard kapag inflamed yung mga pimples natin. Kasi kung active and inflamed yung pimples, sobrang kate at masakit talaga siya. So, gustong gusto ko to guys. Aside from that, nakaka-relax talaga siya kasi meron siyang peppermint. Pag ito yung naamoy ko talaga, parang nare-relax talaga ako kasi naamoy ko yung spa na pinagpapamassagyan ko. Kaya gustong gusto ko siyang inaamoy. Meron kasi siyang peppermint na scent. So, ito yung 3-in-1 Bentonite Clay. Meron siyang seaweed extract, gluta-collagen, and apple cider. And syempre, Bentonite Clay guys. Sobrang ganda talaga niya sa skin ko. Wala akong masabi sa product na to. Next here guys is meron tayong pang SPF, pang moisturize kapag umaga. Kasi importante sa akin guys na meron talagang SPF yung gamit ko na moisturizer kapag daytime. Kasi sobrang init dito sa part namin. Though kahit hindi naman mainit, kailangan talaga naka-SPF tayo to protect our skin from premature damage that can cause wrinkles. Yun talaga guys yung parang main purpose ko in everything that I put on my face. Dapat hindi talaga siya nakakapag-cause ng damage, which is kailangan ko yung may SPF, and this is the Myra Vita Smooth na meron siyang SPF 15 and mura lang to guys, parang 100 pesos lang to. Itong sobrang malaki na siya, matagal mo na siyang magagamit, mga 2 months ganun kapag everyday mo siya ginagamit, okay na siya, budget friendly kapag ikaw ay estudyante pa lamang. Then next naman guys is speaking of SPF, gustong gusto ko naman ito kasi meron siyang SPF 65. This is the Peak Contouring Lotion guys na nakaka-whiten siya. I will actually make a review of this product together with the soap and yung kanyang bleach, yun guys. Pero ito yung pinaka-favorite ko sa tatlong product na sinend sa akin na sa soap, sa bleach, and itong lotion. Ito talaga guys. And ang bango niya, amoy strawberry siya, ganun yung amoy niya. And eto guys, meron siyang instant whitening effect kasi sobrang creamy nito. Makapal yung consistency niya guys. Kapag nakita nyo na yung mga previous na mga vlogs ko talaga, makikita nyo guys na makapal yung paglalagay dito. Kahit hindi makapal yung nilalagay mo na product. So, a little goes a long way talaga sa product na to. And sobrang bango. And kung susumahin mo na kalahati ko na talaga siya, or more than kalahati talaga, na-shake ko lang kasi, kaya kaya parang puno pa rin siya. And then next naman guys, pabango. Hindi talaga ako actually mapabango na tao, yung talagang everyday nag-spray. Nung college ako, ganun ako, but nung yung nag-work na ako, ganun, hindi ako masyadong nagpapabango. Aywan ko ba, kasi kung minsan yung mga patients namin, sensitive sila sa scent. So, mas magandang hindi na lang ako magpabango kung ano na lang yung amoy ko, yung parang fresh ligo, ganun na lang yung amoy ko guys. Pero ito kasi, very subtle lang yung scent niya. This is from Pen Shop. This is the Aquabella I Am Sweetheart. Ayan, hindi ko yan yung scent niya, I Am Sweetheart. So, galing to sa cabinet ni mama ko. Kasi, iniwan na niya itong mga product na to guys. So, eto yung ginagamit ko everyday. Yan, meron na siyang ganyan. Very subtle lang. Gusto ko yung mga ganitong pabango. Wag yung mga vavavoom. Parang powdery, na flowery, na fruity scent siya. So, perfect siya na para sa mga high school, college, ganun na mga pa-sweet yung gusto niya na smell.
perfect to guys. And yun nga, sabi ko, ayoko kasi nung yung vavavoom na scent. Kasi nga, yung ibang tao, lalo na kapag nakasakay ka sa bus, talagang meron yung mga sensitive, yung mga pang-amoy. And of course, I work in the hospital. Hindi rin ako pwedeng magpabango ng sobrang tapang. Kasi yung iba, nahihilo na nga pumunta sa ER, hihiluhin mo pa sa pabango mo. So, wag ganun, girl. And then, speaking of duty guys, meron akong, eto bago, na repurchase ko na. This is the Fix Professional Play-Doh guys. Ito yung ginagamit dati ng mga friends ko kapag nag-duty kami. And sabi ko, ano kasi, sobrang haba na ng hair ko and makapal na siya. Sa hospital kasi namin guys, pony lang okay na. Yung nakaganyan ka lang, nakapusod ka lang, ganun. We are not required to, yung talagang ipopony mo siya na yung parang mga nakikita nyo sa mga nurses na naka-hairnet pa sila. Pero dahil sa sobrang haba na at ang kapal talaga ng hair ko guys, and syempre sobrang busy, lalo na kapag sa ward, tutulong pa rin naman ako, nagbe-bedside pa rin naman kami kahit head nursing yung ginagawa namin, and sa ER tutulong pa rin naman kami pag madami yung patients. Ayoko na yung hair ko pag pinagpapawisan na yung ganito ko, yung batok ko, yung dumidikit-dikit siya, na ano ako dun. Ayoko ng ganung feeling. So, gusto ko yung nakapusod siyang ganun. And ito ko kasi guys na part, ano to, curly kasi tong ganito ko. So, maganda na, meron ako na Fix Professional na from bench. Etong maliit lang guys yung binibili ko kasi para kahit sa duty, madadala ko siya, hindi siya mabigat. And then, sobrang tipid nito guys. Parang isang ganyan lang, isang ganito lang yung nagagamit ko guys kapag ano na, kapag naglalagay na ako sa hair ko. So, sobrang tipid nito. Siguro mga 4 months ko itong magagamit. Kasi, konti lang yung kailangan talaga na product para sa hair. Move on naman tayo guys sa mga makeup. So, first hair na i-feature ko guys, hindi ko alam kung na-feature na ko na to dati sa mga favorites ko, pero ito yung, this is the Maybelline na Fit Me Concealer na malapit na siyang mabura yung kanyang mga ano. But yan siya. Tapos, meron siyang doe foot applicator, ganyan. Ito yung ginagamit ko guys sa under eyes ko kasi sobrang nangingitim yung ganito ko. Ewan ko ba kapag sa camera, talagang na ano niya, pag tinitingnan ko ganyan, nagiging dark. Though hindi naman dark talaga in person, according to other people. Pero kita ko talaga guys, meron akong darkness dito kapag tinititigan ko talaga sa salamin. And eto guys, yung nakakapag-cover up. So kahit lalabas ako na wala akong makeup, ganun, yung under eyes ko na lang talaga yung nilalagyan ko para hindi naman masyadong ngarag. Para baka sabihin naman nila si madam, ang nurse, walang tulog. Though wala naman talaga kaming tulog, pero pangit kasi tingnan na mas pagod ka pa or mas may sakit ka pa kaysa sa pasyente mo. Dapat kapag nakita ka nila, makikita nila na fresh ka, and sasabihin nila, someday gusto ko maging ganyan at gagaling ako para maging fresh looking din ako kagaya nila. So, ganun dapat yung ano namin, goal. Di ba? Hindi yung mas mukha ka pang ngarag kaysa sa pasyente mo. And then, ito naman guys, gustong gusto ko to. Ilang beses ko na itong napakita sa mga vlogs, sa mga favorites ko. I think nasali ko na naman to sa previous na favorite ko. This is the Everbilena na Candlelight na shade guys. Nung binili ko to, wala pang 200 pesos kasi yun yung intro price niya. Pero ngayon 200 plus na siya. Pero gustong gusto ko talaga siya guys. Dito, pang highlight, tsaka dito. Kasi ano, parang mas blooming ka tingnan. Parang talagang may glow ka kapag may highlight ka. So, gustong-gusto ko tong highlighter na to. And a little goes a long way talaga, guys. Kahit yung ginagamit ko dito is the fan brush. Pero kung minsan, yung pang blush na talaga yung ginagamit sa kaadikan ko dito sa ano, sa highlighter na to. Next naman guys is this Precious Skincare Cosmetics na brow pomade. Ayan siya guys. Na-feature ko na to sa mga ilang vlogs ko. Nag-unboxing na rin ako. Pero sa tagal ko na ginagamit guys, yan pa lang yung parang nababawas niya. Kasi sobrang a little goes a long way talaga sa product na to guys. Tapos natitame talaga niya. Yan hindi ako nagba-brow mascara para sa hair ko. Mula nung nagpo-pomade ako kasi natitame niya na napapaganon ko. Kasi may pagka-waxy siya. Ganun yung mga gusto ko na mga product. Yung may pagka-waxy na hindi masyadong wax. You know what I mean? Yung hindi ma-flatten yung ano mo, yung brows mo. Yung sakto lang na matitame niya. Ganun yung gusto ko. Kapag brush up ko na, kapag nilagay ko na yung product and then blend ko na siya ng spoolie, okay na siya. Hindi siya yung nagtatayuan. Hindi din siya yung flat na parang na gano'n, yung parang wala na siyang buhay yung kilay ko. Kaya gustong gusto ko to guys. Sobrang ano to, parang kulang yung pagkikilay ko kapag hindi to yung gamit ko. Parang hindi na ako nasasatisfy sa ibang products.
And then last but not the least is another Precious Skincare cosmetic products. Hindi ako bayad guys para sabihin tong mga to. I just love the products. Kaya lagi ko talaga silang na-feature sa mga vlogs, sa mga favorites, and sa mga posts ko sa Instagram. This is the new packaging of the Precious Skincare Cosmetic, guys. Ayan, gold na yung ganito niya. Ganito na lang. Kasi hindi siya nag-focus kapag talagang pinaharap ko siya. And may pagka-purple yung kanilang ganito. Eto guys, yung mga ganitong packaging nila, ito yung mas long-lasting daw according to the CEO of the company na nag-send dito sa akin, guys. Ito, yung shade na nagustuhan ko for this month. Actually, dalawa. The Charmy and the Stunning. Ito guys, ito yung gamit ko ngayon. O, diba? Yung ginawa ko dito, kaya ako gustong-gusto to, ito tipid. Tipid talaga tong product na to kasi 149 lang siya kung hindi ako nagkakamali. And ang nilalagyan ko lang is just a dot here and here. Tapos blend ko na, kaya makikita nyo may stain yung finger ko na to, guys. Kasi blend ko na siyang ganyan. Kapag kasi full blast ko to, nalalagyan yung bibig ko, magiging pink yung ngipin ko. Actually, may vlog ako na ganun na sabi ko, nalagyan na yung ngipin ko. Though, ang konti na talaga yung nilagay ko, yun guys. So, dapat dito na lang siya sa gitna. Ganun yung trick na ginagawa ko para hindi na magpipink yung aking ngipin para sa product na ito. And yun lang guys yung aking mga favorite products for the month of May and June na. Parang ganun kasi hindi ako masyadong papalit-palit. But hoping this July, I will try new products for you guys and I will tell you kung magugustuhan ko sila. And a lot of reviews will be coming on this channel kasi madami tayong mga na-review na ng mga products. Kulang na lang na i-film natin siya. Nagawa ko na yung aking mga thoughts and reviews for the products. So I hope you will wait for those videos guys, and thank you so much for subscribing. We hit 11k subscribers and malapit na guys yung giveaway. Hopefully, hindi ko pa kasi naayos talaga siya. So, gagawin natin siya very, very soon. And please let me know down below kung ano yung gusto nyong gawin natin for the giveaway. Kahit hindi naman siya ganun kabonggahan. Pero alam ko, magugustuhan nyo yung mga products na ibibigay natin. I hope. Yan. So, thank you so much guys for subscribing and liking this video. I hope masya-share nyo din to. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to